Nagsama-sama sa isang selebrasyon ang mga opisyal at empleyado ng pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan sa pamumuno ni Governor Ramon V. Gico III para sariwain ang mga naging tagumpay ng Pangasinan noong 2024. Sa talumpati ng gobernador, buong puso siyang nagpasalamat sa dedikasyon ng mga kawani na naging katuwang niya sa patuloy na pag-angat ng Pangasinan. Unang-una po, congratulations to the team who made the province of Pangasinan a winner again for the 2024 Seal of Good Local Governance. You know who you are, you know your participation, and from your governor and from the people of Pangasinan, thank you very much, and let me personally congratulate you for a job well done. Inisa-isa niya rin ang mga proyektong naging malaking bahagi ng tagumpay ng probinsya. Isa sa mga tampok na programa ay ang gikonsulta na naglalayong makapagparehistro ng 2 milyong Pangasinenseng benepisyaryo para sa libreng serbisyong pangkalusugan. Getting 2 million of our province mates na ma-enroll natin. Just imagine the task. Sa isang araw, no? Yung mga doktor po, nurses, mga staff ng PTO, ng mga ospital, ng PHO, nagtutulungan po upang makuha natin yung target number natin na 2 milyong Pangasinense. Samantala, pinasalamatan din ni Vice Governor Mark Ronald Lambino ang bawat isa at pinaalalahanan na dapat ay hindi huminto ang trabaho para sa mas malawak pang serbisyo publiko. Pagdating sa trabaho, diretso din po tayo sa trabaho. Ang mga tagumpay na ito ay hindi lamang para sa administrasyon kundi para sa bawat Pangasinenseng patuloy na nangangarap ng mas maunlad na bukas. Alam niyo po, mayaman ang probinsya ng Pangasinan. Napakarami nating natural resources. Pero ang pinakatanging yaman po ng Pangasinan ay ang mga Pangasinense. Sa pagsisimula ng 2025, pangako ng Administrasyong Gico ang mas maunlad pang Pangasinan at mas marami pang programa at proyekto para sa mga Pangasinense. Valerie Dismaya, RNG News.